how to start and how to make your construction business successful. Positively Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from Magkano Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. So, it's Saturday afternoon. Medyo dito lang tayo sa bahay. Mag-vlog tayo hanggang mamaya. Sulit natin yung walang pasok. So, doon sa mga gustong mag-avail ng aking I Can Change shirt. So, meron tayong red and yellow and sling bag. And my book, How to Embrace Transformation. So, message nyo lang po ako. And doon sa mga gusto pa rin umaten sa seminar natin sa Hong Kong, November 18, 2018. So, you just message me sa aking FB page, sa Dr. Gigi Sunga. And my FB account, Gigi Sunga, para makapag-usap po tayo tungkol sa registration fee. Okay, so ano nga ba ang sikreto ng isang construction business? Dito sa Bataan, nakapag-interview tayo sa EM Steel Bar Center and General Merchandise. So, ano yung sikreto nila? So, mula sa, I think, isang truck lang. So, ngayon, meron na silang 9 trucks na and marami na silang sinusuplayan ng mga engineers, mga projects nila, and other factory. Okay? So, alamin natin ngayong hapon. Hardware namin is EM Steel. Started to na 1991. Actually, sila mami ko yung nag-start nito. Tapos, una din lang sila sa kabilang, parang nangungupahan lang sila ng pwesto maliit. Tapos, nung tumagal, binili na nila itong, yung tindahan. Then, nag-start daw sila ng isang truck lang. Yun lang, doon pa lang sa kabila. Tapos, nung tumagal din na. Nabili na nila itong malaking lupa. Pero yung sa kabila, yung kanina, yung kung nasan ako kanina, hindi pa nila nabibili. Ito pa lang yung buong. Hardware. Ayun, nag-ipon ulit. Tapos, binili rin doon sa may-ari. Yun. Tapos, hanggang lumalag, papalaki ito. Ngayon yung truck namin is 5 na. Isang forward, tas 4 na L. Tapos yung tauhan naman, 3 sekretarya. Tapos ngayon 7 lang yung mga tauhan namin sa labas kasi medyo nawala rin na umalis. Initial capital namin is nasa 100K kasi nag-start pa lang naman sila mami. Medyo maliit pa lang naman. More commonly yung mga binebenta namin is semento, bakal, mga electrical, gano'n. Yun lang, kahit mga water materials yun. Mga normal namin sinusupply ng mga gamit is mga sa mga rebeles, mga factory, gano'n. Tapos, sa mga nagagawa mga contractor, mga engineers din sa Bataan. Di pa naman kami lumalagpas ng Bataan. Within Bataan pa lang. Pinakamalayo pa lang is Dinalupian. Sa mga customer naman namin, ginagawa naman namin lahat para mag-stay sa tuwari, order sila ng malaki. Bibigyan naman namin sila ng kahit freebie, gano'n. Para lang sa kahit umorder sila, hindi sila parang
hindi sila maghanap ng ibang hardware kasi at least dito nakakuha sila ng freebie sa akin. Yun. Sa mga tauhan naman, siguro pakikisama na lang din sa kanila. Pare, syempre minsan di na natin maiwasan yung may problema sila sa pamilya, gano'n. Pero kahit minsan tutulungan mo sila, gano'n. Sa mga gusto naman mag-business katulad nito, siguro masasabi ko lang is sana, kung gusto nyo talaga, dapat gusto nyo yung ginagawa. Ganun, parang, kasi hindi naman biro yung ganitong business kasi hindi mo maiwasan yung mga ibang tao na lokohin ka. Kaya, dapat ikaw talaga yung tatao sa tindahan. Mara, ikaw nagbabantay, gano'n, hands-on dyan. Yun lang, mahalin mo lang yung trabaho mo. Gusto mo talaga ito, di ba? Yun nga po, Aljon Ong po, sa EXT. Dito ako matatagpuan sa Panilaw, Pilar, Bataan. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!